Hello mga kaprad managat, kumuring kaninyong tanan. Tanapon ba magtaon may karong pisked sa siding. Ang batang pok. This song is brought to you by Papaya oil. Silka Papaya. Pagdala mo si buta. Ito ay. Mano si Junior, pagkaglampinig. Nari si Timoy, ang bata yung tono. Walay. Bu. Alay po din, Andre. Okay kayo. Muna sige ko lang buang. Ayat gamay. Jor po din eh. Salbahe sini akong babay. Muna mo ang tambasakan, kondisyon ko permenteng lawas basta makahiyod. Makahiyod lang ni siya. Okay na kayo niya. Muna po na si mineral nga na ambot lang. Ang iyahag aning iyahag yor kinahanglan nga makaagi nagig anak kay di gid masulod ning iyahag dili magyag anak. Surrender kay ang baka. Kani niya pod ang Ayun lagi na kay bastos na video biya na. oh Video biya na. Dili biya. magtunog ba si over magbidyo ba din na. Muna si Buto regool kay ang iyang anak ahan mo ag tangkal. Amo ka magimo tangkal sa imong mga anak to? Aka magimo dapitag tangkal sa imong mga anak. Ya, loya daw. Ano pala ko, managay ko ni mulay, to dapat siman. O kanang wala kay lamok. Hello yo. Tawa sa bawi mo. Yoy, mundo mo na ako wanda. Kabalo na ka. Una-una na gileng. Ay sapa. Mangilabot ni kunara ba. Kabalo mo na nga. Grabe kayo na og. Ang para kay Dokyo yahon. Kanina yapon. Nagolo kayo kay di na daw. Ano siya? Kuha po naman kalo dong. Dong. Kuha po naman kalo ba? Wala ning kalo. Kuha mong kalo. Makaingon na ba na siya usahay nga mag-istorya ta nga siya gilibak. Nga dili di ay. Ay pag nana dong, di ba may magnana na sila ni mo? Eh, lisod kayo nga. Mukatawa ka lang sa ayaw kung na nga ikaw kay lisod kayo. Basta mukatawa kaksyo ko ano, budak sundang, tikbas diretso. Basta paglingay na mong kakatawa. May usa si tatay mo distoy, ngabot na. Sakit sa nabot. Tatay mo disto. Hoy, simpak ko tatay piso taon ko. Nara naman tatay mo disto, God. Na. Oh. Pagka maayog yun, kaya kanyo nakitaan. Reyong kapatid nga. Daw, kwaor na mo ron, nagkuhan, nagmahuman mo. Pag-ubo na lang, diretso. Ay, bagol, ya! Katimoy! Ay, bagolay, try, babaw. Try. Okay, kwaor na mo dong, bili na mo doon dong. Taro nga, pero nyo, Sarka! Ay, bagol to. Pagkagos na sila tong, bili na eh. Ay, bagol ako to ay. Wala to magkano. Nanapot tong, oh. Man. Rahubag. Ay pusangol. Rahubag na po na eh. Dako ra na.
Dahil na ako, ano talaga nagubag-ubag ko. Tungkol. Sige. Oh, siguro na niya giingon ko lo. Tapos siya lipad-pad kaon. Man. Oh, kajuko mo na oh. Parang maujo na. Wala man daan naman na. Daan na dia. Bisa man na. Pinite. Angko dili na kakanite ay. Dili na kanite kaon. Dili ay. Parang mauna yung kayo nasa lipad-pad niya. Asa kahin na rin. Wala ay, di nam tukod si tagam na si Andre ay, di nam tukod. Baka kipaibot yun ako itong agay. O dali mo brad kay plator ba mo sa bahay, na di mo magdali dia. Salamat sa inyong mga viewers. Sa kailar ko mo. Wala. Ako laban na kagdaig na. Maigo ka naglabas. Dari, oh. Bayon, malabay na tong dengog. Laban na ngol. Bara na taga. Dua kadok apet. Go, ito dong. Oh. Iya, bantai dong. Todong dong, tabangnya dong. Todong. Dari lagi. Kana may unan to ngol. Oh, kena kay mom na itong magsukod Ako ta. na unan to kilid. Dili dari ra atong kuan nila. Ilayo na to kay ron kusog ang sulog sa kuan. Karon to ko. Ay mo to habog lu pati usok ngol. Ha? Habog lu kayo. Ang Usok. Wapono ng habog to. Oh, maura na nato ila to koy. Mao na gitaon lang ko Julito nga pitinugay na human. Wala mo Julito lagi dire oh. Kena kuya. Ay kumpiyansa dong. Matagak na tong silpo na. Kumandira ale. Kumandir takmag. Mandir tika. Bukan ka mata na bay. Round officer dre nga dito mo mata. Ano nimo? Nya na. Ay sa pagblo. Eh mag-ibot mo na sila. Nong Kusam ning rubing officer. dapat mo na usaran dato kausok nya gibutang ana. Rubing officer to. Kalabanan mo na niyo pang maslak. Gungot ang dari god. Bugungot na eh. Oo, usat. Eh, lakra man na. Sagdaan naman agad og magdagandagan. Masalak kalau bunso. Sayo naman naman Dari mo no. gungot. Nalaom kay dulot na tag sa kadupa hapin mo duha. Masih udah dato ta buka biskuit so. Diyan na ratong. Yo. Kung nadlok nang dadala nimo. Kung naik ka na ron. Sige kay mag-juk ko. Masih kung naik ka na ron ha. Tuwa ka na sundan mo. Gwapo na sundang taas kay ang kontra layo pa wana napikta na. Para di permane bab. Layat sa anak dia. Lapas mo kamay dito ha.
Diba? Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dating ganito na lang, Mga guys, kala ko dati huminto na lang, akala ko dati wala nang mapapala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinanginginan ka ngayon, balikan bakit mas sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin ang narating mo. Gawin ang lahat na nasa isip mo, huwag mo nang gawin na yung huminto. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Natin kaon mga proud nagat. Magutom kayo na yung mga kauban ako. Gilok-lok na ng uban day. Sali kayo marga kaon mo. Oh. Kapay naglibang-libang dito. Ay sa pa, minahuman. Kukuhan tara kung yung sa plato. Ibon na yung lubot. Lang, kapula-pula man ang apel. Ano kayo eh? Ano kayo? Kanina itong gawan kayo, ano yung plato? Grabe yoyo. Siko pa lang.